At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walhatiin mo ang iyong anak, upang ikaw ay walhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalagan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila ng isang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa magkibagay si Hesus Kristo. Niwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawain na pinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walhatiin mo ako sa iyo rin ng kagwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila. At kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo. At nagsipaniwala ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo. At ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y mag-iisa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at inapukan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako'y iyong sinuko sa sanglibutan, sila'y gayon din sinusuko ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mga pakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang ipinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay mag-iisa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaakin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kagwalhatian sa aking ibinigay mo ay ibinigay mo sa kanila upang sila'y mag-iisa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsuko, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroon,
sila naman ay tumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita. At nakikilala naman ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mabasa kanila at ako'y sa kanila. Ya, betala po din. Prinsipyo na experience. Nagbamuha. Mayroon lang sa Diyos na walang hangganan